Gemini, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo sa loob ng 15 days. Keep in mind po na ito ay general reading lamang so hindi po lahat ay makaka-relate so be open-minded. Sa mga hindi pa po, po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nice pong mag-avail ng ating private readings ng ating Evil Eye Amulet, ng ating Tiars Bracelet, makikita niyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Okay, tignan po natin. This is For you, Gemini, Sun, Moon, Rising, and Venus sign Ayan, pwede nyo pong panoorin yung inyong Moon, Rising, and Venus sign Kasi yung karamihan sa inyo, ang pinapanood nyo lang is yung inyong Sun sign Kaya minsan parang na-feel nyo eh, ganoon Every time na nanonood ako, hindi ako resonate. Kasi po pwedeng mas makaresonate kayo sa inyong Moon sign or yung inyong Rising sign Kaya importante rin po na alam nyo yon. Tingnan natin your energy We have two of pentacles So, parang nagmumultitask ka dito ngayong 15 days And also, ang dami mong mga uh, Parang tin tinitignan mo Kung ano ba yung dapat mong i-prioritize This one or that one ba? Tignan natin, okay Okay, so yun, yeah, basa niyo Hindi ko alam kung magkakaroon kayo ng uh, sakit Or, kunwari, trangkaso, ganyan. Ngayong 15 days na ito, or sa loob ng 15 days na ito. So, pwedeng may mga magbigay sa inyo ng fruits. Ayan. <laughs> o, pwedeng may magpahatid. O, kaya naman, uh, pwedeng uh, bumisita po sa inyo. Tingnan natin, energy around you. Kamusta? Energy around you, we have Knight of Swords. Ayan. So, pwedeng may mga... Ano ba, nadadala ng emosyon. So, yung mga tao sa paligid mo, pwedeng madali silang ma-persuade. Mm -mm. Meron dito, pwedeng, it's either ma-persuade ng good uh, influence or bad influence na mga tao. Tignan natin sa place naman, kamusta? We have the high priestess. Sa place naman, pwedeng tahimik. Okay, yung mga pupuntahan mo ngayong ano na to, ngayong 15 days, pwedeng mga bawal mag-ingay. So, madalas ba yung iba sa inyo sa library, sa church, ayun, yung iba pwedeng sa hospital. Baka kayo yung may pupuntahan, it's either kayo yung may dadalawin dito. Tingnan natin, okay, saan ka ba dapat mag-focus. We have the chariot. Okay, focus on the road. Tignan mo, di ba parang nagdadalawang isip ka dito. Saan ka ba pupunta? Anong direction ba yung patutunguhan mo? So, siguro dapat bago kayo, um, kunwari, umalis, bago kayo um, may gawin, dapat alam nyo na talaga kung ano ba yung gagawin po ninyo. Okay, alam nyo na kung saan ba kayo tutungo. Ayan po. Tapos, stay focus talaga sa road kasi pwedeng meron dito nag the drive. Yan, huwag kayong mag-isip ng kung ano-ano habang kayo po ay nagda-drive. So, kailangan focus po talaga kayo. Check natin, okay, ano pa, we have two of one. So, may pag-travel talaga yung iba sa inyo dito. So, ayan, siguro kung magta-travel kayo sa ibang lugar, make sure na alam niyo yung mga rules, ba diba? Sabi nga, no one is exception to the rules hindi mo pwedeng sabihin, ay hindi ko po alam. So, kailangan mag-research ka about dun sa pupuntahan mong lugar. Ano ba yung mga bawal dun? Ano ba yung mga pwede dun? Ano ba yung culture nila? You know, ano ba yung tradition nila dun? Kasi pwedeng may mga ma-offend ka dito ng mga tao, Gemini. Tignan natin, okay? Pagdating, ay, ayan, nakalimutan ko. Happy birthday nga po pala, Gemini. So, kung kailan nyo hindi ko lang alam kung kailan nyo to mapapanood kasi this is also timeless naman, so, ayan po kasi ngayon ay, ano ba ngayon May 22 so, birthday season na po ni Gemini, yan, pero depende yung iba sa inyo, baka hindi nyo to birthday season ninyo mapanood so, yung birthday reading nyo, uploaded po yan dito sa ating channel, Gemini Happy Birthday, yun yung title So, tingnan natin ano naman yung mga dapat mo nang i-let go. We have the Empress. Mayroon tayo ditong the Sun. I-let go. Okay, so meron dito, pwedeng napapressure kayo sa usapang pregnancy. Sa usapang pagkakaroon ng anak. So, meron dito, pwede po na kota na yung iba sa inyo. So, yung i-let go siguro, I mean, kota na kayo dun sa, gast, sa gastos talaga, no? Sabihin natin, hindi nyo napakayang magdagdag pa ng anak. So, yung iba po sa inyo dito, sabi ko nga, pwedeng kota na kayo. So, magpapa, meron dito, magpapalaygate na. So, parang may ipapakat na kayo talaga dito. Ayan. Hindi ko din alam kung may energy dito. Hindi ko alam kung sa inyo ba may ampon I mean, may lumalapit sa inyo. Tapos, sabi ko, ampunin mo naman yung anak ko. Tipong ganon. Meron lalapit sa inyo pwede. Para meron din po dito, hindi ko alam kung kayo naman yung, okay, meron naman ako nakikita dito magsa-sacrifice. Uh, parang pwedeng kapapanganak lang or parang naka, hindi pa nanganganak pero meron na kayong, meron na mag-aalaga ng anak ninyo kasi pwedeng magtatrabaho po kayo sa ibang lugar. So may mga sacrifices na kayo agad na ginagawa dito na which is uh, pwedeng hindi maintindihan niya ng ibang tao. Tignan natin. Okay, siguro wag mo munang isipin yung sasabihin nila o yung iisipin nila uh, regarding sa iyo. Uh, kung saan mapapabuti yung anak mo. Ayun, 'yun yung gawin mo or kung saan ka mapap hindi naman ikaw lang pero yung anak mo rin ganyan. Kung saan ka sabi natin magiging komportable, 'di ba, na makapaghanap ng work. Kasi meron dito pwedeng single mom po kayo yan. Tingnan natin pagdating naman sa love life. Okay? Check natin yung energy. Pagdating sa inyong love life. Sa love life naman po, spirit guide ni Gemini. Kamusta? Para po sa mga single. Mayroon tayo dito Queen of Pentacles. So, marami tayong single dito na dalana. Hindi. <laughs> mga single tayo dito na ang focus ninyo talaga is yung growth ninyo. Okay? ah uh, mas ma, maraming nai-intimidate sa inyo kasi they feel na ay hindi na kailangan ni Gemini ng love life. Mukhang hindi tayo pasado sa taste niya. Yung tipong mga ganun. Yun yung mga ano, siguro mga ano yung weak men, weak people yung mga nakakasalamuha mo kaya ganyan hindi ka agad hindi na sila lumalapit sa iyo ganun kasi nai-intimidate ka sila sa energy mo yan okay marami po dito kahit ano po yung gender ninyo, ang focus ninyo is inyong kaperahan, inyong trabaho. Sa mga single mom and single dad naman, we have temperance. Okay, so pwedeng, ano pa, fresh pa yung iba po sa inyo. Fresh pa yung breakup, fresh pa yung mga nangyari or yung iba po sa inyo, hindi naman na siya fresh na fresh pero sabi natin medyo ilang taon na yung nakalipas pero nandun pa rin kasi yung sakit. Sa so, yung iba po sa inyo, nasa healing stage pa rin talaga kayo. Merong, merong may in-entertain dito, meron din naman na uh, wala muna, talagang focus kayo sa sarili ninyo. So, ayun, baka nga kayo din to. Ayan. So, single din naman na energy to. Queen of Pentacles. So, pwede pe po na yun. Mas pera ninyo yung pinagtutuunan ninyo ng pansin. Lalo na ngayon na hindi na lang po sarili ninyo yung inyong binubuhay. So, tingnan natin pagdating naman po sa um, mga byudo at Buda. Eight of Cups. Ayan. So, yun, parang hindi pa rin talaga nakaka-move forward eh. Yun yung energy na pinapakita sa atin dito. Mmm. -mm. May mga sabi natin, yung akala ninyo naka-move forward na kayo, pero bumabalik pa rin talaga. Nasasaktan pa rin po kayo. Okay? So, yung mga single natin dito, pwedeng mga heartbroken, mga nasa grieving stage, nasa healing stage pa po. 'Yun yung pinapakita ng mga energies po ninyo, Gemini. So, hindi pa talaga, parang hindi pa kayo totally talaga masaya, hindi pa kayo satisfied sa life po niyo. Yan, sa mga byuda at byuda din natin, ganun din yung energy. Meron pa talagang part of yourself na naiwan dun sa past. Dun sa, sabi natin na, ano ba, yung, yung love mo for your hubby, for your wife, is nandoon pa rin. Hindi pa rin talaga siya nawawala. Parang gusto mo pa rin talaga siyang bitbitin. Oo, oo, yun yung pinapakita rito. Yung iba, siguro wala na talaga kayong balak pang pumasok sa relationship, ganun. Sa mga talking stage at dating stage naman po, we have the magician. Okay, so tignan natin. Kuha pa tayo ng isa pang card. We have two of swords. Okay, meron na kayong mga nanonotice doon sa person po ninyo. Tsaka pwedeng hindi lang talaga kayo yung kausap niya. Hindi lang kayo yung date niya. Pwedeng may iba pa po. So, mag-iingat kayo dito kasi... Ayun, notice niyo yung mga red flags. Kasi yung iba sa inyo, hindi nyo nino-notice eh. Okay, meron nga dito, nakikita ko. Um, ikaw, kunwari, busy ka. Tapos, alam yun nung ka talking stage mo. Pero tumatawag pa rin siya, inaabala ka niya. Pero pag ikaw na yung may kailangan, yung gusto mo siyang makausap, wala, hindi, hindi kanya sinasagot. Hindi siya nagme-message sa'yo. Okay, hindi siya gumagawa ng paraan para, ano, para makausap ka. You know, uh, more on excuses yung binibigay niya sa'yo dito. So, tignan mo. Baka kasi mama, ikaw lang yung nag effort chan or ikaw lang pala yung nafo-fall. Baka mamaya, fa-fall lang pala yung kausap mo. Sa mga no contact in separation naman po, we have page of ones. So, meron ako nakikita dito na, tingnan natin, Night of ones. Pagkilos talaga to. So, pwede po na kumontak na yan sa'yo. Two weeks yung nakikita ko dito. So, um, Pasok yan sa 15 days natin. So, kung kailan mo ito mapanood, bilang ka ng day 1 ngayon, ayan, pasok siya, 2 weeks. Six of Pentacles para sa mga in a relationship. Okay, so dito naman, give and take naman po kayo ng person mo. And also, kunwari, hindi nyo mapaprioritize yung isa't isa this week. O dito sa 15 days na to, nagsasabi po kayo. Ayan, tsaka alam nyo yung mga ganap sa buhay ng person mo. Mm -mm. Alam mo yung mga pangyayari sa buhay niya. At hindi niya yung tinatago sa'yo kung ano man yung kanyang mga ginagawa. Sa mga married naman po natin, we have Eight of Wands. Okay, so may mga ano dito, mga plans, mga goals na makukulayan na po. Tignan pa natin. We have Ace of Cups. Ayan, so parang ano ba to? Meron kayong pag-travel ng Ayan, di ba? May, parang may pag-travel nga dito na pinapakita kanina. So, ayun. Pwede magta-travel nga po kayo. And, um, mas, ano, mas magiging close kayo lalo ng asawa mo. Yung iba naman po, pwede more on arts yung pinapakita rito. So, di ko alam kung magda-date ba kayo. Punta kayo sa museum. Uh, magsisine, you know. Yung mga ganun. Okay, so hindi ko alam kung ano yung trip ninyo ng asawa mo pagdating sa pag date Para ayan, pwedeng meron po kayong mga pupuntahan. Mm -mm. Basta, there's a lot of artwork. Parang hindi ko alam kung parehas ba kayong artist or mahili kayo sa art. Parehas ng asawa mo. Check naman natin pagdating sa money. Is there a new source of income ba? We have page of pentacles. Mayroon. Ayan, kaya lang you do your research. Yun yung sinasabi sa sa'yo dito. Ayan po, meron talagang pwedeng bagong pagkakakitaan dito. Mukhang papalapit na yan sa'yo. Yung iba nga dyan, parang tinutuklaw na kayo. Eh, tutuklawin na kayo. Ibig sabihin na, sa nyo na, it's in front of you, nasa sa inyo na lang kung magiging interested ba kayo. So, baka meron dyang mga nilalapit sa inyo, may mga mini message sa inyo, may mga naririnig na kayo tipong labas ng lapad, labas ng labas sa news feed po ninyo. So, parang hindi mo pinapansin, yun pala pwedeng pagkakitaan. Tignan natin pagdating naman po sa kaperahan ninyo. Ano ba yung status? sa so, 15 days, we have four of pentacles. So pag titipid ang pinapakita po rito. Maganda yung kaperahan kasi natitipid siya, nakokontrol siya. Yan, sabi natin kahit hindi man sobra-sobra yung pera ninyo ngayong 15 days na to, at least alam niyo kung paano siya kontrolin. Tignan natin, any promotion po pagdating sa career, we have four of swords. Okay, so parang minamanifest nyo na to, page of cups. Hindi ko pa nakikita na doon siya papunta sa promotion. Pero meron po dito kung kayo ay nag apply ng trabaho, po pwede po kayong matanggap sa loob ng 15 days na ito. Kaya apply kayo ng apply. Sa mga may current job, ayan, happy naman po kayo. Meron dito pwedeng may, hindi kalam ko alam kung may karelasyon ba kayo dyan sa trabaho. Oo. Yan. Yan yung pinapakita dyan eh. We have Queen of Swords. Medyo mag-ingat lang kayo kasi... Yan, yung iba po sa inyo, pwede na uh, sa trabaho, mayroong, um, mayroong magka Pero tignan nyo kasi baka mamaya po ay, kayo pala ay third party, ha? Sorry ha, yun yung nakikita ko dito na energy yun na pipick up ko. Tignan natin. We have justice. Yan. Okay. Hindi lang yan regarding sa relationship, sa work. Pinapakita rito pagdating sa trabaho, yung mga may current job po, Okay is pwedeng may i-offer po sa inyo. Parang sa inyo siya ibibigay. Kaya lang kasi, meron akong nakikitang indecent proposal dito. So, may propose po sa inyo, may ino-offer sa inyo, kaya lang may kapalit siya, Gemini. So, nasa sa inyo yun kung tatanggapin po ninyo. Sa mga balak mag-resign sa work, we have the hermit. Pag-isipan nyo daw pong mabuti. Ace of Pentacles. Kung may nag-offer na daw sa inyo ng bagong trabaho, you can uh, consider naman na mag na talaga, pero kung wala po at, you know, biglaan lang yung desisyon ninyo, maghunos dili daw muna po kayo. Sa mga mag business naman, sa mga mag-start mag-business, tignan po natin yung energy. We have 10 of pentacles, simulan mo na yan. Kaya lang, malaki din yung gagastusin mo dyan, pero malaki din naman po yung balik. King of Pentacles para sa mga may current business, 'di ba? Nagbibilang ng pera. So sa loob po ng 15 days na ito ay maganda po ito para sa inyong business. Need niyo lang malaman ano ba yung ipa po ninyo. Yan, King of Pentacles. So, isip talaga ang pinapagana ng mga Gemini natin dito pagdating sa negosyo. Sa mga nalulugi naman po yung business, we have three of cups. Okay, mukhang may makaka-inspire sa dito to try another business. So some of you pwedeng ilelet ko nyo na yung current business niyo kasi hindi na siya nagwo work out para sa inyo. And ayan makakahanap po kayo dito. So yun nga yung parang maka yung tutuklawin na kayo ganun. Ayan no. Sa so, niyo po i-consider po ninyo na yes, i-let go na, i-give up na yung inyong negosyo and then try another. Yan. Pero kung gustong gusto nyo naman talaga yung negosyo na yan, you do your research. Alamin mo kung ano pa ba yung mga pwede mong gawin para hindi mo talaga siya mabitawan. Maglo-loan ka ba? Hingi ka ba ng tulong sa mga friends mo, na mga business woman, businessman din naman? So, tignan natin kung ano po yung uh, blessings na paparating para sa'yo. Gemini. Ano po yung mga blessings na paparating spirit guide for Gemini. Mga blessings. We have sex, kiss, and hug. Meron tayo ditong fire. So, ayan po. Mas makikilala nyo yung inyong sarili. Mas magiging creative kayo ngayong 15 days na ito. So, kaya din siguro may mga lumalabas. May mga napipick up ako dito, ba diba? Yung mga artist, mga ganyan. So, we have flower. Okay, so, um, pwede po na may magbibigay sa inyo dito, may magko -co sa inyo, yung iba po sa inyo, may mga magko-congratulate -co sa inyo. So, pwedeng, ayan, um, bigyan kayo ng flowers, you know. pasa parang meron tao dito na nakaka-appreciate po sa inyo. So, yung flowers na to, pwedeng hindi to flower talaga. Kung hindi pa, pwede po na ito ay pera. So, ayan, baka may magbigay ng pera sa inyo because of your creativity. So, kung kayo po ay, yun nga, may mga artist dito, so, pwedeng may magpapakomission po sa inyo, commission works. So, kikita po talaga kayo. Yan. So, ayan lang po yung mensahe. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat kayo always and more blessings to come.